Yun na! What's up mga bayaw? So nandito tayo ngayon, no? Babike check natin si BMC 2-stroke MTB 29er 2022. So tara, alamin natin ang specs. Alamin din natin ang iba't ibang mga parts ni BMC 2-stroke 2022. Alright? Let's go! Mga bayaw. So check natin ngayon, no, yung frame ni BMC 2-stroke. Papansin nyo mga bayaw, no, walang dugtungan. Siyempre mga bayaw, bakit? Carbon Lodi. Oh, ayan, carbon. Bawal pitikin ha, haplos-haplos lang, no. Oh, ayan, carbon fiber po yung buong frame niya. Papansin nyo, mataba, no. BMC po, made in Europe to European brand to, no. Pagdating sa kanyang down tube, mga bayaw, hindi nyo na po nakakapa yung yung kanyang salitang BMC kasi bakit? Halos hindi siya sticker paint na siya Ang maganda sa kanya, embossed siya embossed yung pagkasabi sa kanyang BMC. Meron po siyang rito battle cage na lagayan mga bayaw. Tapos ayun yung kanyang sticker. Ayan, makikita nyo. Okay, what else? Dito naman po, siyempre yung sticker pa rin ng authenticity ni BMC. Nakikita nyo. Sa top tube naman po mga bayaw, no, mapapansin nyo, ito yung dito yung salitang 2-stroke. Ayan, nasa taas. Again, para naman po siyang cobra. Ayan, no, malaki ulo. Pagdating sa baba, papayat, di ba? Walang dugtungan, swabing-swabe. Ang kanya naman pong seat lang mga bayaw ay hindi quick release, di allen po, no? Pagdating naman sa kanya pong seat post, ang seat post niya ay alloy po. Railings po ng kanyang upuan ay bakal pa. At the same time, ang upuan niya po ay magandang klase, siyempre, physique. Ayan, European brand din po ito, no? Pagdating naman po sa kanyang seat stay, no, carbon pa rin, medyo sexy. Wala nga lang po siya, kabitan ng rear carrier, okay? So wala po kayong makikita. Tapos, ang geometry niya pagdating dito, para siyang para siyang pa-diamond cut. Ayan, para siyang pa-diamond cut na ganyan. Okay, sa chain stay naman, ayan, meron siyang chain protector para dyan pag humahampas yung kanyang chain. Ang chain na ginamit dito mga bayaw ay Jore, no? Jore na 6100. Okay? Ang kanya naman pong cogs ay 12 speed mga bayaw. So ang pinakamaliit po nito ay 11 teeth. Ang pinakamalaki naman po ay 50 teeth. Okay? Pagdating naman sa kanyang RD, Jore rin ang ginamit. Ito po yung merong clutch mga bayaw, no? Na Jore. Okay? Tapos pagdating naman po sa kanyang crank, ayan, Halotech din. Ang ginamit din dito ay Shimano, no? Jore rin to, Joey Boy. Jore rin yung crank niya. Ayan, Jore rin po ang ginamit na crank sa kanya. At Halotech po siya, no? Naka 32 teeth to mga bayaw. Pero sad to say, although natatanggal naman, no, ang kanya pong chain wheel na 32 ay bakal pa. So kung gusto niyo palitan po ng ng alloy, pwede naman. So, bumili lang kayo ng ibang brand. Marami naman ibang brand ng mga alloy na ganito. Okay? Pagdating naman po sa kanyang gulong, ang ginamit sa kanyang gulong ay si Vittoria Barzo Graphene 2.0. Yan Naka naka skin wall. Tapos ayan, medyo po. Medyo malalaki yung mga knobs ng kanyang mga gulong, no? So, perfect to pang trail. Kung gusto mo, no? Ito ay 29 by 2.25, no? Tapos naka double wall po siya na rims, na alloy, tapos naka Presta valve na rin po siya, no? Ang ginamit sa kanya. Pagdating sa kanyang spokes at saka sa kanyang nipples ay alloy naman po.
Okay? Ang kanya naman pong ano mga bayaw, no? Ang kanyang rotor disc ay 160mm at ito po ang kanyang side naman, kabilang side ng kanyang batalya. Ang caliper niya po, ang hydraulics ay siyempre Shimano MT200 po ang kanyang caliper. Ang ganda ng batalya, bakit? PM to PM na po. Post mount to post mount na po yung kabitan ng kanyang caliper hydraulic brakes. Diba? Ang ganda. What else? Nakalimutan ko sabihin sa inyo na 170mm po ang haba ng kanyang crank arm. At 9/16 naman po ang thread na pwede nyo ikabit dito na seal bearing na pedal. Okay? Pagdating naman po sa kanyang cockpit set, no? Ang kanya naman pong stem ay halos 40 to 50 mm na lang ang haba, no? Very short stem to. Tapos, maganda sa kanyang manibela ay 31.8 po ang clamping nga pala ni stem. At ang manibela niya ay from end to end 720 mm ang haba ng manibela. Alloy po yan, no? What else? Yun nga po, ang kanyang shifters ay Shimano Jore. Yan, 12 speed po. Tapos ang kanya naman pong hydraulic brakes ay Shimano MT200. Yan, no? Suabe-suabe. Ang grips naman po niya ay napakasarap hawakan, no? Suabe-suabe. At maganda, merong alloy ends dito. Pero dito sa kabila, wala, no? Pero maganda yung grips niya, masarap sa kamay. Parang may pagka-reflexology pa yung ano, yung kanyang grips. Tapos makikita nyo rito sa kanyang head tube mga bayaw, no? Since carbon nga, ayun yung kanyang logo na BMC, no? Mga nasa ano to mga bayaw, mga nasa 110 mm ang haba ng kanyang head tube. Ang gamit po sa kanya na ano, na headset ay seal bearing na rin. At ang kanyang fork, ito po, naka-air fork po to mga bayaw, no? Ito po yung kanyang remote, no? Ayan po yung remote ng kanyang air shocks na fork. Ito po yung tinatawag na si RockShox Judy. Yan. RockShox Judy po ang ginamit sa kanyang fork. Tapos, ano pa mga bayaw? Naka ano po to? Naka true axle. Okay? Tapos, ang kanya naman pong ang kanyang hubs na ginamit ay Shimano rin mga bayaw. Okay? Ganun din sa kanyang rim. Double wall rims po. Presta valve ang ginamit na interior. Kitang-kita naman. At syempre, Vittoria Barzo Graphene 2.0 ang ginamit sa kanyang gulong na 29 by 2.225. Malalaki po ang knobs. Magandang pang trail, no? Masarap itong gamitin. Okay? Lalo na kung ang activity nyo ay mahilig kayong mag-trail, no? What else? Kung maghahanap kayo ng ganitong klase ng bike na pang trail at pwede nyo dalhin kahit saan. So, maganda tong BMC 2-stroke 2022 model MTB. 29er po to, no mga bayaw? So, dito po, meron sa Yugo Bikes. Dito po yan sa Upper McKinley Hills. Dito po yan sa Venice Piazza Mall, no? Puntahan nyo lang po yan dito. At ano pa, ang presyo nito ay nagkakahalaga ng 145,000 pesos. Opo, tama po. Siyempre, carbon po yung batalya nito at siyempre, BMC yan. European brand yan. Noon pa man, kilala na yan si BMC. No? Although, hindi na pagnanalo yan sa, sa Tour de France. Pero BMC yan. Matagal ng brand na po yan. Kaya kilalang brand na po yan sa bisikleta. Okay? So, sa mga subscribers ko dyan, at sa mga hindi ko pa subscribers na nagpaplano na bumili ng ganitong klaseng bike na si 2022 BMC 2-stroke 29er MTB, ayan po, meron po niyan dito kay Yugo Bikes sa halagang 145,000 pesos. Okay? So, pumunta na lang po kayo rito para makabili po kayo nitong unit na to. Alright? Sa mga subscribers ko, please like, share, subscribe Dynaboy TV para lagi kayong updated sa aking channel. Ano pa? Isa lang po ang pinapakiusap ni Dynaboy TV sa inyo, please don't skip ads po. Yan po para na rin po kayong tumutulong sa aking mga tinutulungang mga random act of kindness sa kalsada at sa mga taong tinutulungan natin, nakakasulubong natin anytime saan man mapunta si Dynaboy TV. Okay? Ano pa? Sa mga subscribers ko all over the world, sa Luzon, Visayas, Mindanao, siyempre sa Asia,
sa Malaysia, sa Japan, Singapore, Thailand, at of course, sa Kota Kinabalu. At syempre, sa USA, sa Canada, sa New Zealand, sa Kingdom of Saudi Arabia, sa United Arab Emirates, sa Australia, sa Perth, partikular, saan pa? Sa Israel, sa Espanya, sa Italy, at kung saan-saan pang parte ng mundo. Maraming salamat po sa pag-subscribe kay Dinoboy TV. Till then, this is Dinoboy TV saying, peace out! Another outdoor and cycling attire for MTB, the Trailman. Suwabe ang looks at matibay ang fabrics. Trailman has various design, fitted for biking and other fitness affair. Kaya sa rides mo, i-Trailman mo. Designed and engineered by Manang Loming Store, MLS. Trailman.